Welcome back mga idol. Meron naman tayong panibagong video. Ang ating imumukbang ngayon ay chicken curry. At saka meron din tayong kanin sa likod mga idol. So bago tayo mag-umpisa, pray muna tayo. So maraming salamat sa aking mga solid supporters, sa aking mga subscribers, sa aking mga silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang panunod ng aking mga video. Kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and share. At pakipalo sa aking FB page, Mr. Dan Vlog. So ano pang inaantay natin mga idol? Pisa na natin to.
Maraming salamat. See you next video. Bye-bye.